Good morning sa inyong lahat yun. May malunggay tayo dito ngayon. Sibuyas bawang at sili. Ayan, lemongrass at isda. Ayan, salay-salay. Ayan yung purong gata guys. At yun ang pangalawang gata guys. Ayan guys maya-maya na lang. Guys lagyan na natin yung lemongrass or tanglad sa ating naiinit na gata. At yung sibuyas bawang guys. Sama-sama natin yun dyan guys. Para pagkulo niya guys, sama-sama na sila dyan. Ano guys Yan. Kuluin muna natin guys para paglagay natin ng malunggay, okay na siya. Guys lagay natin ng isda guys. Yes! Yan, unahin natin guys yung isda. At yung naman ay manipis naman yung malunggay. Madali naman maluto yun guys. Sama natin guys yung sili. Yummy! Hindi naman lambutin yan guys. Salay-salay yan guys. Yan, kaya hindi naman basta-basta nadudurok yan guys. Pakuluin muna ng gusto natin guys para paglagay natin ng malunggay. Lagay na natin yung malunggay. Guys yan. Kulong-kulo na siya guys. Pakuluin na natin ang pakuluin niya guys. Guys, maya na lang guys. Guys kulong-kulo na guys. Kulo na guys ang ating malunggay. Yan, ang lahok natin ngayon guys ay sariwa. Sariwang isda guys, ang ating lahok. Yan guys Nilahukan natin yan ang sariwang isda. Ang ating malunggay. Yan guys. Tingnan naman natin kung masarap naman ang ating sariwang isda. Okay, maya-maya na guys. Guys lipin natin guys ang ating ginataang malunggay guys. Yan. Kulo-kulo na siya guys. Lagay na natin guys yung purong gata guys. Yan, para matimpla na natin guys ang ating ginataang malunggay. Lagyan natin ang ginisa mix. At kunting asin guys. Yan, tingnan natin guys kung okay na ang kanyang lasa. Yan guys, may sabaw yan kasi malunggay yan guys. Hindi natin pwedeng walaan yan ang sabaw. Kasi masarap yung sabaw niya guys. Pang sabaw sa kanin guys. Yan. Lasahan natin guys. Guys, may anghang siya guys. Lagyan natin ng kunting asin guys. Kulang pa. Guys. Sarap siya ganyan ang lasa niya guys. Kahit mudo pa matabang siya pero lumalaban na guys yung anghang niya. Guys natin guys. Sakto ang lasa guys. Ang sarap. Lasang lasa guys ang sili guys. Kaya sobrang sarap ng sabaw guys. Yan guys saglit lang naman maluto yan guys. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video.
Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!